Parang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayos sa sakit sa araw-araw. Saan man kayo naroon sa apat na sulok ng mundo, sana ay palagi po kayong maligtas sa lahat ng kapamakan, disgrasya. At sana ay manalangin po kayo bukal sa puso nyo at tapos puso po kayo manalangin sa Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat bago pagkagising sa pagtulog po. At magalam po ng mga pudir po na inyong gagamitin po. Ang isishare ko po ito ay napakabisa pong pangkalatang pudir po ito na magagamit po sa panggamutan. Kahit ano pong gamitin nyo po sa panggamutan o kaisan kayo pumunta. Protection din po ito sa disgrasya kapamakan. Banggitin nyo lamang po ito na bukal sa puso at tiwala sa sarili ay makakamtan nyo po ang bisa. Hindi ko po, number one ko po ito sinasabi sa inyo na napakabisa po itong pudir sa oras ng kagipitan, panggamot, pangkalatan po ito. Pag halimbawa po kayo po ay nanggagamot po, usanan nyo po lamang po ito, po sa inyo dibdib po. At number one po itong pang-protection sa buong pamilya kung manggagamot po kayo. Sana po ay maintindihan niyo po ang aking ibig sabihin po na sa Hiwaga ng Pangasinan na binabagi ko po dito ang aking mga nalalaman po kung gusto niyo po talaga manggamot. Kailangan niyo pong alamin lahat po ang dapat pong alamin sa pudir po na magagamit po sa oras ng kagipitan sa panggamutan po. Hindi po ako nagpupursige po dito na nagkukon po sa inyo na gusto nyo pong kinukon ko po na ikukon ko po sa inyo na gusto nyo pong manggamot o pinipil ko po kayo. Sa inyo na yan po. Ang gawin nyo lamang po ay magalang po ng mga pudir na mabisang mga pudir po na pangkalatan po na pudir para sa oras ng kayo ay gusto po manggamot ay pwede ko yung manggamot. Kahit wala po kayong medalyon dito, makakagamot po kayo. Yan sinasabi ko po sa inyo. Ang sabi na lang iba, kahit hindi sila nag-devotion, dapat po kahit na hindi ka magdi-devotion, kung talagang gusto mo talagang manggamot, gawin mo. Kung halimbawa po ay kahit na sa isang linggo, halimbawa po sa isang linggo po, kahit 3 beses lamang po yung gawin nyo po na pagdarasal po na pag-alam po ng pudir para may protection po ay sarili. Hindi ko kayo kinukuhan po dito na kahit hindi na po kayo mag-devotion. Pwede rin po yung hindi mag-devotion kung bukal sa puso niya sa tiwala kay sa Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Makagabot po kayo. Pero ang the best po talaga na dapat po mag-alam po kayo ng pudir para halimbawa po, naggamot po kayo. Pag nanggamot po kayo ay protection nyo po sarili po yun. Yung ginagamot nyo, magagamot nyo po yung ginagamot nyo po. Ang paliwanag ko po lang po, ang may pagdarasal po sa araw-araw para hindi mabalikan ng mga kalaban po. Kung halimbawa po na ginamot nyo po isang tao, nagamot nyo nga po siya, pero pagdating nyo sa bahay po, yung sakit niya ay lilipat sa inyo. Kasi wala po kayong katibayan na malakas na pudir po o kulang po kayo sa kaalaman po sa pagpupudir po. Dapat po ay hindi ko kayo kinukon po na kahit na wala po kayong devotion, kailangan po talaga may kaalaman po kayo na pudir, bakod, balabal, pundo. Para oras nang nanggamot po kayo ay doon lamang po saan yung ginagamot po ay malulusaw na po yung sakit ng ginagamot nyo po. Hindi na po tatalab po sa inyo kasi may protection po kayo sarili. Tinuturuan po kayo dito para hindi yung sakit ng isang tao po ay halimbawa po, nagamot niyo po siya tapos lumipat sa inyo. Dapat po ay mag-alam po kayo ng pudir para po. Tumutok lamang po kayo dito, marami po kayong malalaman po ng pudir po. Isa na rin po itong aking babagay po sa inyo na napakabisa po pudir po. Oras yung pudir sa sarili bago manggamot po. Bago umalis ng bahay po ay gawin nyo po ay manalangin po ng isang ama namin, Panginoong Maria sumasampalataya, at pati buong pamilya nyo po dito ay mga protection nyo po. Napakabisa po itong protection po na ginagamit ko po sa panggamutan sa araw-araw.
Marami na po akong ginamit po ng mga puder po na aking ginagamit po. At yung ibang puder po, pwede nyo pong basahin yun. Isulat nyo lamang po sa inyong libreta. Gumawa po kayo ng libreta nyo po. Katapos gumawa po kayo ng libreta, isulat nyo po, gumawa po kayo ng libreta, bumili kayo ng notebook. Sulat nyo po yung puder po. Kung nagdarasal po kayo, pwede nyo pong basahin lamang po yan na taimtim po. Huwag nyo, pag binabasa nyo po ay pwede nyo pong basahin sa isip lamang po. Pwede nyo po itong bubuka yung bibig nyo na hindi po naririnig ng ibang tao. Kayo na pong nakakarinig. Pwede po yun. Kahit basahin nyo po yun. Kahit hindi nyo may memorize po, at least po binabasa nyo po na talagang bukal sa puso nyo ang pagbabasa po na ilalagay nyo po sa, tapos iipon nyo sa dibdib po ninyo. At yung bukal sa puso nyo po talaga na mai-memorize nyo po, yun ang gamitin nyo lamang po araw-araw. Kahit na, halimbawa po, magkalam po kayo ng puder na 4 na piraso pong puder, at ang mai-memorize nyo po ay 2, okay lamang po yun. Basahin nyo lamang po. Basta yung ginawa nyo pong libreta po ay huwag nyo pong pahawak sa iba. Hindi kayo lamang po. Pagkatapos yung manalangin po, ilagay nyo po sa hindi po maabot ng kayo lamang po makaabot po. Na kayo lamang po ang makakagalaw ng libreta pong ginawa po ninyo. Napaka-importante po itong kung po para hindi po kayo mabalikan. At ang aking babagi po ay pamproteksyon po sa buong pamilya rin po ito. Hindi lang po sa inyo, pamproteksyon po sa buong pamilya. Kaya kung ninanais po manggamot, ito na po yung isishare ko po sa inyo na oras yung pagpupudir sa sarili at bago manggamot at pati sa buong pamilya po. Ito po yung salin po lamang po sa isipan at ipo sa dibdib o ipo sa tuktok ng buong pamilya. Kung halimbawa po ilang kayo pamilya, ilang kayo sa bahay po, bago kayo manggamot po, na pumunta sa gagamutin nyo po ay usarin nyo lamang po ito at ipo sa inyo tuktok ng pamilya nyo po. Kung halimbawa po ang pamilya nyo po ay lima sila, ipo yung asawa nyo, sa anak nyo, sa dibdib po ninyo. Pagkaraan po ng nandun na po kayo sa pinatutungkol na gagamutin nyo po, usarin nyo na naman po ito sa inyo sarili po. At tiyak na ligtas po kayo sa oras ng kagipitan po at namburuan po itong protection po sa inyong sarili na puder po. Narito po ang manalangin ng isang ama namin na Panginoong Maria sumasampalataya bago kayo umalis ng bahay. At isunod po yung orasyon po. Narito pong orasyon po. Benedictam, Reina Dictam, Biniti, Immaculatam, Ilibati, Ilibila, Iliculapa, Ilibina, Igra, Igrayum, Igrum et Iresum, Aismutum. Pudiran mo po ang buong pamilya aum. Tapos ipo nyo sa dibdib at buong pamilya nyo po. Pagkatapos nyo po, maipo nyo sa inyong pamilya, pumunta na po kayo sa inyong gagamutin po. Pagdating nyo po doon, pakiramdaman nyo po kung nanlilisik ang mga mata ng yung gagamutin po o bago nyo tawasin po ay manalangin na po kayo. Kahit di na po kayo magdasal, usalin nyo na po yung na Benedictam, Reina Dictam, Biniti, Immaculatam, Ilibati, Ilibila, Iculapa, Ilibina, Igra, Igrum, Igrum et Iresum, Aismutum. Sabay po sa dibdib po. Ganun lamang po, kasimple po ang po. At magpasalamat kayo sa Diyos ng makapangyarihan sa lahat na bago nyo kayo magtawas po ay salamat po kay Diyos ng makapangyarihan sa lahat na Ama, gabayan po ninyo ako sa aking gagamutin na sana po itulungan po ninyo ako sa panggamot na ito na magamot ko po at lumayas po yung masamang espiritu at malulusaw po sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan Ama ay malulusaw po. Maraming salamat po Ama na tulungan niyo po ako sa aking gagawin na panggamot po. Gabayan niyo po ako. Ganun lamang po. Kahit ano po yung gawin niya, sabihin niyo po basta nasa bukal sa puso po ninyo yung sasabihin po ninyo ay gagabayan kayo niyo sa Ama makapangyarihan sa lahat sa inyong gagawin. Sa mga gusto pong manggamot, yan na po ang kanan ko po. Pinagkaloob ko po sa inyo.
Sana po inaintindihan niyo po. At narito po ang orasyon po para makako niyo po. Pasensya na po kayo at yan po. I-screenshot niyo po tapos kopyahin niyo po. Ito yung gamitin niyo na po sa oras ng pangkamot niyo po. Pwede madali pong i-memorize po ito kung talagang gusto niyo po talaga i-memorize po. Bukol sa puso po ninyo. Maraming salamat po. Paki-screenshot na po. Maraming salamat po sa inyo na. Iwagan ng Pangasinan, paki-subscribe, paki-like, and share po. Maraming salamat po.